Ayun kakabsat, subliman tayo kabsat yo. Ket tatang video ket ko adwanda kami nga panagalat ti masida nga kwa dibdag. Bali dito tayo agalin kakabsat to taltalon nga dito sana arado dan. Bali orayin tayo lang aja ko pana nga panagalat ti planggana. So, tayo rin kakabsat, kadwanda kami Bali, dito tayo agala kakabsat ti liddag, taltalon. Bali, basit kami niti kuanan, ti liddag natin, nagado ti pato nga kanin dansa, kita pato nga nakabulos. Met kumano, bisukol lang ti kananda karot yung muti pilpilin da. Oh, bali datin kabsat di rorain tayo. Dala-dala na di planggana kun di chinelas ti ubing ko. Pagkargaan tayo ti maala tayo. Tani. May tagalat at takakabsat madipay nga napudot. Bali rumrumor pa lang ni apo init. Wala. So antay gordang kakabsat tagala. Pagkaduanda kami. Gila kakabsat liddag tayan may dadakal kala tayo garod madim libagan unan to ne dati ne sige dadakal lang talam tapon mo yung maliit. Diyan kakabsat na aldrin. Oray, mati mabaling nga tumapog gamit taka. Ababa di saka na. Diyan aldrin kakabsat agay ayabon. Ang final alamay. Mamaya kuha pa tayo. Yan kakabsat makakarto iti pagalan dito babadjay tani on met dito set bahala sa amin aldrain gudi man gayong kakabsat gudi agsid dati kastikit ko i-comment yung man ti babano ko anya ti na mas nga luto na ti kastoy liddag sabali kami ti pinagluto tayo Diyan kakabsat na aldrain muna nga nag-away din simurot ko ni mami tani sumanangay gaduga min sip-sip dito kakabsat basit tayo lang nahala tayo ayun ang tayo kay kakabsat nagadaw napansin nyo kakabsat ko dada nakakapkapot dito yun ruruot nga naibabad ti danon yung babasit nga men ay kakabsat kahit tayo dami tinaala tayo basit pero manay ating asidan tatalo kami imot nga sila kakabsat sige alamatan babad mo ti danom tano pa makida bali ko gawin aja kakabsat babad na pa ti danom tano pa tumakida pa yagi jay no madinga agat pitak no lupin tayo
Doon tayo kakabsat, tagalati pagalsam no, dati maala tayo Bale ating ahang bridge kami kakabsat ket ko ala ato, newly construct lang ato, nabitay. Bali may kadwa nga hanging bridge may atin dito kakabsat nga pa. May patakder tayo yung unang hanging bridge may. Medyo nabababangam dato yung ko. Naabot ti danom may didimaktal, ti danom medyo bagyo. Mga ingat nga to da basit. Ate kain kakabsat nga danom, no damaktal. Mabot nga na dya, italtalon ti ko, tangato na. Bali dati ito yung kakabsat, kaya pagalan tayo. Ang mutibungan natin sa lamagi nga ito. Nay. Kapay naganda, iti pinagpag na tayo. Bali natumba nga sa lamagi kakabsat. Umawan talaga tibungan na. Kung nga kakabsat, gahid tayo na. Kita tayong tulatan no niya, mabaling nga magatang mabaling pag-alsam. Ang kakabsat, bago tayo gahid kat magnapay 21, ay giti ko. Waig, nagkita tayo manti mabaling nga sila. Ay pakong ako namin. Nagda, ay. Kakabsat kasi kakabsat ko na. Oh. Kalaso ito man ito ay kakabsat. Napansin nyo kakabsat, naliknaw ati ko danom na. Gapo di bantay kami dito, danom na. Kakabsat naman ay. Ewan kakabsat. O anya gat awak iti-iti kasi kakabsat nga pa. Malala tigit ka rin no di ayan yaw. Kanya mi ko kapunga ti awak mi dagito. Ina yaw, kita yaw. Balik tigit ka rin ti pakalalan. Balik comment nyo man kakabsat ti babano pa. Dati awak yaw ito nga pa. Kataw. Kakabsat ang pandagban ni 8. Bali, adayo ito babalay da pwede kita kakabsat. Umay dayo dito, ayan mga ban ni 8. Bawat aja tidog. Ulag kakabsat da ano ulag. Datalang aja ay. Ulag ka no. Nay kakabsat nagtuturod da. Dakkel ka nang ulag. Nay kakabsat may biro kun da yung ulag. Dito kaming kakabsat pa. Ulag ti mabutang nga tao ti mabutang dito yan may. Ang hirap doon mga kakabsat lang. Sila dagit yun yung tuturod na. Doon tayong kakabsat. Nakamasalaw tayo pa dyan. Dakal nga ulog ka kung kunada. At least naman naala tayo na yung kakabsat. Mapapansin yung kakabsat. Nagatitugbog na aday ka. Mabingkaw. Nagagdamda magkaya. Lalaki at kakabsat ang babae.
Kaya kabsat at ito'y manan ti taltalong nagalan tayo tiliddag. Yan ka kabsat. Bale na ibabad tayo na di ko ha. Tiddag nga naala tayo. So yan kakabsat, luto tayo. Hali kabil tayo dirikado nang nagpaburok tayo tidalungan. Ito bagoong. Luya kakabsat, luya. Bawang, sibuyas. Tapos di seasonings na kakabsat. Kakabsat nagburukan. Balintay ng pisukan, jay ka. Siliddag. Orienta lang maluto. Yung kakabsat naluto. Yan kakabsat, dumanan man yung pinagpapakada. Hindi ko malipatan kakabsat niya ko. Pag-subscribe ko yung channel ko. Kabsat Abet. Wait, iba tiyandak mo like dito kakabsat. Kun ko. No dati ko ay kakabsat damag yo. I-comment nyo lang tinti ibaba kakabsat. Thank you kakabsat. Ti pinagbuya yung tinti video nga ito. Magbiyag ti Lucano.